Rapids TV. Enjoy watching.
Lagi na ang buko sa pista. Parada lang. Pinagbabawal na yung aspirin.
May maluto ko magaliwan mo sila sa akang. Sa mga gusto bang ilan mo? Ano ang ilan? Bagat. Pwede na. Dahil pas paano? Ay, yung pabango. Pabango. Baog sa plasi sa iyo sa toya. Ano nga nila yung balaw at ang sugar? Ito na. Sabi nga nila, sugar daw ang Yan, si Pinsan mo yan. Yan, kamag-anak niyo dahil. Kamalya nga. ay, kamalya. Yan. Yan. Yung aking manay ano? Nagkani manay ko siya. Matabang ko rin. Nagkulang mo ng bahay. Pero buhay pa kayo si manay ano? Alam ko manay ko. Ganyan. Bakal kaya ako dyan. Tawag si Bato. Sabi ni Bato. Oh. Kamag-anak mga ng mga sandalita yan. Kaya, Aking manay. kaya naging pinsan na. Ano po? Kami sa kasi manay ano, magpinsan. First cousin. First cousin kami. Itong hinaninda. Kaya asinda, pamangkin mi. Ano? Pamangkin sa pinsan. Yan, taruhin, taruhin. Ang mga akin ni manay ano, pamangkin sa pinsan. Pero ang mga akin, ay si manay ano. Oh, gusto mo na, kamag-anak mo. Gusto mo na, Puso. Puso. kamag-anak mo. Ay, akin ni manay ano. Bago yung puso sa kaan. Mismo akin sa santol. Ayun, ano yung Hindi pa man kinyo pala to. kasi ako ka lang tinuktok. Special tininda, tinuktok sa ibos. Ayun, yun na special. Pamangkin mo lang pala to. Ah, sa Pakistan. Si ano ang magkanana? Mane ko si wala ko prank. Ayun na kami may mag-i-happy. Mainit. Ito pa kami. Yan nga ni-aram niya pinaglaw. Paaram ka na. Kakamit sa amin. Pag may nawala ko, wala akong dako. Pag hindi nila paaram ng pagkain. Kaya kapili magluwas tigil sa balyata. Para mahagit ka. Okay, bye-bye, Frank. Kapili na, dami.
Kuy, nag-ihi ka dyan. Kaluwas pa si utin mo ha. Sakit ka dyan, oy. Mag-atras ka na, oy.